Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Paniwalang-paniwala na nga si Robert na mabait na si Moira, kaya nagtagumpay na naman ang pagpapanggap ni Moira. Welcome back sa akin channel, Abot Kamay na Pangarap, ang mga kaganapan. Nag-uusap nga itong si Lindon at Nurse Ning. Nagtanong si Nurse Ning kay Doc Lindon kung sa kanya ba yung gamot. Pinagdidiinan nga ni Lindon kay Nurse Ning na hindi sa kanya yung gamot. Pinagbibintangan mo ako, Ate Ning, sinabi ni Lindon. Nagulat naman itong si Nurse Ning sa pagsigaw ni Lindon sa kanya at paghila ng braso niya. Nagsalita ulit si Lindon na okay, fine. Kung ayaw mo maniwala sa akin, bahala ka. Kung gusto mo, samahan mo ako kay Doc Benitez magsumbong at sabihin na akin nga yung gamot na yun. Bigla naman dumating itong si Doc Benitez at nagtanong kung anong nangyayari sa kanila ni Nurse Ning. Bakit nagsisigaw itong si Lindon? Nagulat naman si Lindon nang marinig ang boses ni Doc Benitez. Natulala siya at bigla niya nasabi na hindi lang sila nagkaintindihan ni Nurse Ning, kaya napasigaw siya. Samantala, sa loob ng grocery, may nangyayari naman sa pamilyang tinulungan ni Moira. Magbabayad na sana sila, kaso bigla inaatake ang lalaki, ang asawa ng babae, at bigla humarap yung babae kay Robert. Sinabi kay Robert na, "Dok, tulungan mo kami, inaatake asawa ko." Ngunit nakatingin lang si Robert habang inaatake na ang lalaki. Nagsalita bigla ang babae na, "Dok, mamamatay na ang asawa ko. Nakatulala at nakatayo ka lang dyan. Wala ka man lang ginawa. Doktor ka pa naman." Galit nga ang babae dahil wala nga ginagawa si Robert. Nakatulala lamang ito, parang wala kaalam-alam na doktor siya. Nagulat nga din sila Susan at Lynette dahil sa nagsisigaw ang babae. Samantala, sa loob ng bar, nag-uusap si Annalyn at mga nurse. Kinikwento ni Annalyn sa mga nurse kung saan nagsimula ang inis ni Doc Lindon sa kanya. Sabi ni Annalyn, nagsimula nga ang inis ni Lindon ay nung sinundan niya si Lindon sa loob ng CR at nakita niya na naghahalikan sila ni Lindon at girlfriend niya. Nagtaka naman si Nurse Ning dahil wala naman girlfriend si Lindon. Sumagot naman si Nurse Karen, sinabi niya na baka eme lang ni Doc Lindon ang sinasabi ni Annalyn na girlfriend. Sumagot naman si Annalyn na wala naman siya pakialam kung may girlfriend o wala si Doc Lindon. At wala din naman daw siya pakialam kung anong ginagawa nila sa CR, kung maghahalikan man sila sa CR. Sabi naman ni Nurse Karen, baka naman kasi meron secret si Doc Lindon na ayaw mo malaman. At natahimik silang lahat. Samantala, sa kabilang lamesa naman, nag-uusap si Doc Benitez at Doc Denise tungkol sa drugs na nakita nila. Sabi ni Doc Benitez, kailangan natin malaman kung sino sa kanila yung may dala ng drugs at sino ang gumagamit ng gamot na yun. Sabi naman ni Doc Denise na paano natin malalaman kung sino nga sa mga kasamahan nila may dala dahil wala naman naamin sa kanila na gumagamit nga ng narcotics. Napag-isip-isip nga si Doc Benitez, meron na siya paraan na naiisip kung paano niya malalaman kung sino sa mga kasamahan nila ang may dala ng narcotics. At yun ay ipapatest sila lahat para malaman sino ang mga positive sa kanila. Samantala, bumalik at nagpakita na nga itong si Josa. Naghihirap na nga ito dahil 5 buwan nang hindi nagbabayad ng renta at sinugod na siya ng may-ari ng bahay. Nagtatanong kung kailan daw ito magbabayad ng renta. Ang sabi, magbabayad daw, pero lumipas na ang 5 buwan, hindi pa din nagbabayad. Sumigaw naman si Josa na ano daw magagawa kung wala siya pambayad at magnanakaw na lang ba daw siya para may maibayad sa renta. Sinabi nga ng may-ari na kapag hindi ka pa nakapagbayad sa susunod na araw ay maghanap-hanap ka na ng matitirhan mo. Sumigaw si Josa na mukha kang pera. At bigla nagpakita si Michael kay Josa. Nagulat si Josa nang makita niya si Michael. Madami-dami pa tayo pakakaabangan, kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel.